inyong mga kauban Gracia, Rakitara, and welcome sa the online show na Durian Jam sa Love Radio. Sa kailangan bro? DJ March. DJ March. Bingka, misag asa bingka, perting lamia, mansanitas yo, mansanitas, mansanitas, imong gipangitan na puno, mansanitas yo, mansanitas, mansanitas, imong gipangitan. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas yo, mansanitas! Mansanitas! 2,000 years later. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Karon moadto na ta karon sa akong atuon mga kabingka, no. Ato dito karon dito sa 90.7 Love Radio. So, i-update mo unya mga kabingka kung nana ko dito mga kabingka. Let's go. Sa inyo mga kabingka na nakakaroon rin sa terminal sa jeep, okay? Para makasakay na tayo, mahato na tayo dito dapit sa may downtown, no? Nilarga na kung isa ka jeep mga kabingka. Morning terminal tayo sa jeep sa may Katalunan Grande mga kabingka. So, dagan kayo mga tao rin mga kabingka, tayo mga kabingka, no? So, karon sakay na tayo ng jeep. Dito dito sa dagangan mga kabingka. So, money fruit seat. Yan. Mga takaroon din rin, no? Sa terminal CD para ato takaroon dito sa may Art Casino para mo atuon na to ang kuan ang Love Radio para sa akong guesting para makita sa sunod sa padyo mga kabingka sa ilang Durian Jam mga kabingka. So update mo kung maabot ako dito napita mga kabingka. Let's go. Nanatakaroon rin sa may Claveria Binyo sa Davao City mga kabingka ko. Sila na lang ka minuto mga kabingka abot pa dito sa may Art Casino Abdaw, no? Okay, nananakalayo ang stasyon sa Love Radio mga kabingka. So update ko niya mga kabingka kung maabot ako dito nakita mga kabingka. So yan mo mga kabingka, relax and enjoy the show mga kabingka. Let's go. What's up sa inyo mga kabingka na natakaroon rin sa MBC compound, no? Sa may Art Casino. So ulan ko dito sa gawas mga kabingka, no? MBC compound sa may Art Casino sa Love Radio. So kunya giulat na ko si Gracia Rakitara mga kabingka. So good up mga kabingka. What's up sa inyo mga kabingka na natakaroon diri sa sulod sa Durian Jam na set up na studio mga kabingka. Mao ni ilang country mga kabingka sa Durian Jam, no? Ito na to.
So, nindot ka ilang kagamitan rin namin nila ilang setup rin mga kabingka. Diri sa sulod sa durian jam, no? Diri dapit pa makapiray diri dito kanamay mga kabings, no? Bastang ninduta diri dapita sa durian jam studio. Papaway green screen, tapos okay kayo. So, naikuan diri na ring light, furnace na, wow, mas gwapo to siya nga suga mga kabingka, no? Mas mahal na siya, mga kanawin na suga, murag nasa TV mga kabingka. Okay kay mga kabingka, this right mga kabingka, this right and this right, let's go. Pili ka sa A to D, L. Individual, kaya mga A, no? So, parang mga kabingka, no, giset up na nila ang live session dere sa lang studio mga kabingka para unya kayo mo na si Gracia Rakitera, tapos na dito si Mike Kiling, no? Sige, password rin ka? Nindot kayo lang po. Walang monitor. Okay. Okay, kayo lang ko. No, mo na si Kuya na mga kabingka. Nindot kayo lang sugat. Pero gatong light mga kabingka itong anahan na ba? Walang extension. No? Kaway kailang kuan kayo dito nga extension wire mga kabingka. Peteng pawira ho. Okay. So, pero lang tadapit na side mga kabingka kay busy sila dito arrange sa ilang studio para unya ready na ang performance na ko unya diri mga kabingka. Okay, so narang camera mga kabingka, no? This microphone dito ang DJ booth nila dito sa Pikas, pero diri ang ilang studio mga kabingka. So, okay kayo, perfect lang studio para sa Durian Jam, no? Sa Lab Radio Davao. So, mo balik pa ko sa more update mga kabingka. So, wait lang dun, sir, ha? Ah. Gawin na sa baby DJ Michael. Pizza, natakil kusina. Okay, hapon kaon namang tap. Dito mo yapon siya. Mix. Ayan. Okay. Si sa kailangan mo bro, DJ March. DJ March. Okay, so tutungan po natin ang kanyang performance kasama si Gracia Rakitera dito sa Durian Jam. So stay tuned here at Love Radio Davao. Later natin mga personal. Ano daw? Sige, go. Ano ba to? Ano ako? Bali, sa may tabo.
introduction mo ano. So later na ito mga aton. So ang mukhang sulti lang. So nakita, so there you have it, a performance sa atong Dita, and right now, ano yan, nasa diri karon sa atong studio. Atong welcome si DJ March sa programa sa Diretso. Assuming lang na kumani ang performance. Alright, there you have it mga kabiso. Inyong na-witness ang performance ni DJ March. Again po, speak of DJ March, kauban nato siya karohay na og ata siyang ilang-ilahoy na kung kanusa mo nag-start niya music or nganong na-engage siya sa ingon ani nga talento. Yan maayong buntag kini mo DJ March. May buntag sa inyo, Madam Gracia Gracia. Check makamadam. Ayan po, again po kauban nato si DJ March. Pero DJ March, say hi sa to mga live viewers, sa talagang mo mga fans ka nagtanaw karon. Hello po mga kalabs diri sa live video sa Kuan sa 90.7 Love Radio sa Durian Jam. Stick put lang mo diha mga kalabs. Ayan, stay put lang mo dara mga hands. Oy, speaking of stay put ha, yung magkalimot di ay, so pag stay put kanunay sa tong Facebook page Love Radio Davao kay pwede mo makadaog og pa-premyo kada adlaw. And now balik tayo no, kauban nato si DJ March. DJ March, kano sa man nimo na discover nga naay talento sa music? Actually, ang kaning kuan ako, kaning rap nga talent nako. Sa una gid ako ngutong bata pa ko, ang hilig gid ako mga banda gyud. So na pabilang na ko yung nani katong pagsikat sa kanta ni Andrew nga Banyo Queen mo to nga na encourage ko nindot man yung nani tapos sa una katong naman may programa sa una gud diri sa Love Radio tong rap-rapan akong gisuway ay nani ra bali akong isalihan ba sa ilang mga style. So dito ka na impluwensyahan. Dali nimo unang na-perform sa Dili wala ko naka-perform dire pero nakadungog lang ko katong mga The Bohemians before na nagkanta sila na gina-play lang mga kanta dire tapos nag-live po sila dire. So diri ka nakakuha inspirasyon diri. Para sa imong music karon. No, diba? Ingon na ito diri sa Love Radio Davao. And mga pilan mong edad ato nga na-discover nimo nga kani akong gusto nga music. Kani akong buhaton nga music nga i-perform sa kadaghanan. Nakalimot ako pila to kung edad ato basta na kuno to nga tapos gilabod na ko ning music pod nga naka-inspire ko nga mga kanta nga tapos kanang sa tawagan na kanang mas na mahilig og gyapon ko to mga alternative good nga kuan gyapon pero mas para sa ako ang mas dire nimo mahugot ang imong kuan kanang bisag kanang wala kay mga instrumental basta at least kabalo lang kamo buhat og kanang kanta okay na siya. Tapos, actually, nadunggan na ako yung mga music no, since before pa dyan. Umisikat po na sa social media, bisan wala pa tong era sa social media, dahil na ang music ni DJ March. Unsa ba tong pinakasikat ni mga music nga nadunggan sa tanan? Sample lang gamay. Katong kanta nga Bingka. Tapos, tong Mansanitas. Ang Mansanitas, mas known siya dito sa lain lugar kaysa diri sa Davao. Ang diri sa Davao, sa Mindanao, Bingka gid ang mas kuan jud mas popular. Dito sa Cebu, Mansanitas yun ang kuan nila mas ganahan. So sample, Bingka, bisag asa, Bingka, perting lamia, Bingka, bisag asa, Bingka, perting gabisa. Diba? Mo to mga music na bisikat Jord. O kung madunggan na po ninyo sa social media, makita niyo sa social media, I know, inyo nga jo nga ma-remember ang music ni DJ March. And of course, DJ March, gamay lang ka ng advice sa mga musikero, sa mga gasugod, sa mga gusto po nga musulat o mga music, para sila unsa may mong mahatag na advice sa ila para dili sila mawala ng paglaom sa music. Ang buhaton na magid na dia mga haters, mga basher, pasagdi lang na sila. So nagpasabot lang gid ana kanang sa tawagan na ni angat na siguro ka kung wala kay basher, wala kay kuan, so pasabot ana nga kuan ang importante dia kung unsa imong ginabuhat gid karon padayon gid na nimo. Basta at wala ka napugos, ang importante dia kanang kuan bitaw, ang importante dia na nag-enjoy lang ka sa imong ginabuhat ana lang gid.
Ayan. O sa imong fans nga padayon nga kung nagasuporta sa imong mansanitas o sa imong bingka dara. Unsa may imong maingon sa ilang nga padayon gihapon sila suporta sa imong musika. Dagan ging salamat no. Soon kanang maka nag-prepare ko sa bag-ong kuan karon no, nagbago kong music karon. Actually kanang dili lang kay rap akong kuan, nagabuhat ako og katong kuan pud kanang mga para kay architect dito mga party. So mas karon mas mix kuan lang po dili lang kay kanang kuan ang natingala na sila nga wala ko nagapokus og kanang rap kay mas nag-focus ko karon og vlogging mao na siya ang kuan. Kung gusto mo makakita sa akong kuan unsay content sa akong vlog ang mga mukbang gid akong mga content og travel mao lang siya. And speaking of mukbang, imuhang vlog, pwede nimo iingon sa to ang mga audiences karon kung asa kanila pwede makontak, asa nila makita ang imong mga videos. Akong mga video sa akong mga mukbang dito sa YouTube channel ako is DJ March Barrios TV. Sa imong social media account. DJ March Barrios Double Mix Club. Ayun, remember pala siya ng Davao Mix Club, diba? Before. Before. Ayun po, laging salamat. Thank you very much, DJ March. And of course, laging salamat kayo sa inyo mga kabisyo sa pagpalayon, sa pagtanaw, sa itong Durian Jam sa Love Radio. Here's another performance from our special guest for today, DJ March. Break it down! Bingka, bisag asa bingka, perting lamia, mansanitas imong gipangitan na puno, mansanitas imong gipangitan. Alright mga kabisyo, feel good Saturday na po. Ako yung mga kauban Gracia Rakitara and welcome sa the online show na Durian Jam sa Love Radio. And of course mga kabisyo, alam mo din mga kauban na special guest for today. But before that mga kabisyo, yung kaliwan sa mag-like and follow sa Facebook page ang Love Radio Davao. And of course, ang ato YouTube channel na Love Radio Davao. Kung gusto po ninyo mamay guest diri, pwede mo message ako sa Facebook page sa Gracia Rakitera. And of course, itong Facebook page, Durian Jam sa Love Radio. Yan, madayon lang ganun sa pagpumina also ha, sa ito ang 90.7 Love Radio Davao, kaya pwede kang makakalaog o papremyo kada adlaw. And now, back to our Durian Jam natin mga kauban na special guest for today. I know, inyo nadunggan many times before and even basing ka mo nadunggan gihapon ninyo karon. Again po mga kabisyo ha, tanaw lang kay niya na ang iyahang performance. Yeah, mga kabingka no, manamay og buhat og music video mga kabingka. So, pati hapon na! salamat. So, tag ng mga kabingka no. Kung halimbawa, mapagod ako, pwede mo talon sa inyo. So, mao din ni si DJ Ben Harhar! DJ Ben Harhar. Sir, unsay oras imong slot diri sa? Paminawa ko, alas 9. Matag Lunes at Biyernes. Alas 9 sa gabi hangtod alas 12 sa kadlaw. Okay. Wala kay Sabado, sir. Nagyan ko Sabado. Mag-Durian Jam ta Sabado every Saturday dili ta magtapok sa to ang Newt Studio. Ugma, tangi. DJ March Mansanitas. Mansanitas. So, ngayon kay salamat no. Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March Barrios. So, atangi ako ang susunod na vlog. See you in next my vlog. Thank you. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.